Oh, pero luoy manggod kay pangandog man yung apel ko, de papilon ng gidunta dyan. So, biyasan sa dami oh. Biyasan. Adik sa pako-pako. Buat tagak andor yan, day. What's up mga kabisdak? Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong vlog naman tayo ngayon mga kabisdak. Dito tayo ngayon sa bukid. Yun o. Oh. Sa tuwing araw ng Huwebes, pumupunta po kami dito sa bukid. Dahil day off kasi ni Mrs. Kaya kailangan namin pumunta dito sa bukid para kumuha ulit ng mga kahoy na panggatong. Nakakapagod. Hingal kabayo. Yun mga kabisdak ko. At ito yung mga gulay nila. Yun. Doon si Papa mga kabisdak. Nag-aabuno. Yun. Hindi makita. Try natin i-zoom kung abot. Yun. Layo pa din. Naka-wide kasi tayo eh. So yun yung Margusan poblasyon. Hindi rin siguro abot yan. Yan. Pero bago ang lahat mga kabisdak ay mayroon lang kaming kukunin ni Mrs. yung laging kinukuha ni Mrs. dito sa bukid. Yung tawag sa amin dito is pako-pako. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Basta sa mga Bisaya ang tawag dito ay pako-pako. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Yun. Oh, nindot kinig diodri ba? Yun o. Diba? So unsa man na diri sidling nila. Bugi. Nagsidling na po sila oh. So yun mga kabisdak oh. May seedling sila. Ano kaya to? Bago to ba? Lapit na. Mga harbisono na pala ito mga kabisdak ko. Yun o. Ang dami na. Sobrang dami nito mga kabisdak. Yun o. Ang dami pa to. Diba? Sobrang dami pa yan. Yun o. Doon kami dumaan. Yun o, doon o. Try natin isit itong kwan. Nagabuno mo pa? Oo. Nagabuno sila mga kabisdak. So harvest mo na eh. Ugma. Kakaron. Hindi mo kaya. Ha? Hindi mo kaya ka isa. Asugdan ang harvest mo, hindi lang. Hindi. Kuha naman yun. Over naman eh.
Kapoy gini di gini kaya nig sa katao eh. Pero ginay na nagkuan harvest day. Ha? Ninayan ba ninayan? So yung mga kabisdak oh, laki na oh. Ito yung mga na-harvest na mga kabisdak. Yun oh. Dami na. Ayun oh, may ano. Napunit na. Diba? Tara. At ito pa yung isang area nila. Mga kabisdak ko. Mga talungan din to. Laki no. Gabi. Nakakapagod mga kabisdak. Pero di mas absent ko diyan magluto na sila. Taigo pa siyang yung kapak. Oh, pero luoy manggod kay pangandog man yung kamapil ko, de papilon ng gidunta. Minus man pugod-pudog. Ug maapil gina ya kabutog kabutan banan jo para tayong linis. Dini ko uban ka kanto ng anak ko eh. Kumana lagi kwarta allowance pod kay. Oh, kang lagi. Wala makilabot ana nga ang ikaw gid kan uban. Ubanan yung dini siya. Disgrasya pa lang daw. Ubanan dini sito. Karang usa na ba na? Ay, daluhon nila siya basta makuha na tayo. Bol. Ha? Apo ito balibol. Balibol to hatol. Kasta ka upat man dini sa antog mo na bunturan. Saan pa? Amo ni mabunan niyo daghan pa na. May mangganit kawa siya. Amo lang ni. May ganit kawa siya mga tagong. Ito yung abuno ng mga kabisdak ko. O kaning kompostinga. Hinubig. Ay, wala man sa sulod ay. Tara. Wow, rambutan. Okay. Rambots. Tagan magbunga. Ang harvest na diri pa rambutan? Ha? Wala hino. Sa baryo ito rambutan na itong gilahan to. Baryo? Kaya kinsa? Yeah, may rambutan mo kapunuan dito. Ayaw katong sa kanagi, katong bayan na katong sa likod, to sa kilid. Oh, dapat To sikpit na bansi. duyo ka diya. O katalogin ko ay, katalogin. Ano? Katong balay ni kon sa una, ito ni. Kasi madali pa? Ito yung sibiyasan sa dami oh. Mga sibiyasan. So yun mga kabisdak. Papunta na kami sa destination area. Tayo. Ilang mga talungan. At kakao. Daming produkto. Damag bunal. Lama kay sundang. Sa gamit ang sundang mo dai. Sa mana kanang pangkuan lang. Pambyubyo. Bukirin la nanay amay kapatid ni Rapat. Ito yun, daming rambutan oh. Dami man pero di pa hinog, wala pang hinog dito baka bistak. Yun oh.
Pag ito nahinog mga kabisdak, nako, di na kailangan akyatin. Ang problema lang kung hindi kunin ng magnanakaw. Daming durian oh. Yan mga kabisdak oh. Daming durian. You know? Daming durian ah. Wala bang hinog? Mayroon kabisdak oh. Liit. Maliit lang mga kabisdak. Wala pang masyadong hinog. At malaki na ano, you know, picture tadi. Ito yung buhay probinsya mga kabisdak. Kinagandahan lang dito sa probinsya, bukod sa sariwa pang hangin at malayo sa mga pollution, dito mga kabisdak, yung mga gulay fresh na fresh talaga, no? Hindi tulad sa syudad, pagbili mo wala na yung gulay, wala nang kabuhay-buhay, wala pala itong bunga, hayop, sarang bunga ha, lupit. Bakit ganyan? So yun. At andito na tayo sa area mga kabisdak kung saan tayo mangunguha ng ano tawag dito, pako-pako. Yung si Mrs. oh. Tingnan natin ito mga kabisdak kung meron ba itong dito durian. Wala siguro ito mga kabisdak, no? Yan o. Mga durian man yan. Yan. Yan mga durian yan. Kaya lang eh walang na ho. So wala talaga. Wala talaga. Kukuha durian dito. So dito tayo mga kabisdak sa pako-pako area. Hayop kayo. Inunahan nyo ako ah. Ito mga kabisdak, sa mga Bisaya dyan, sa mga taga Mindanao at sa mga Bisayas, alam nyo itong gulay na ito mga kabisdak. Sa mga taga Luzon, hindi ko alam kung anong tawag dito. Sa amin dito, ang tawag dito mga kabisdak is pako-pako. So papakita ko sa inyo sample. Wait lang, hanap tayo. Wala man Bobs? Nada ha? So andun pala ka misis. So tara, punta natin mga kabisdak. Let's go. Wala man. Wala mo kinakuha. Nagsampol ba? Sampol. Ito mga kabisdak ko. Ito yung pako-pako. Ito yung kinukuha. Basta udlot sa Bisaya.
Kasabot na sila eh. Kami nag-request ng Tagalog. Saon mo na. Ya, mga tubong Bisaya kay tandag ko. Hoy, mag-share kayo ha. Mag-share kayo ng video ko. Langya kayo. Request kayo ng request na mag-Tagalog. Share nyo. Hanap tayo dito. Yan. Ito mga kabista ko. Yan. Ito yung pako-pako sa amin tawag sa mga Bisaya. Yan o. Yan. Ito yung pako-pako. So dito tayo mga kabisdak. Hanap tayo dito ng iba. Tingnan natin. So every Thursday mga kabisdak, kami ni Mrs. talagang pupunta dito sa bukid. Day off kasi ni Mrs. Walang pasok sa sa kanyang trabaho. Kaya lagi kaming pupunta dito para kumuha ng mga kahoy na panggatong. At ngayon lang ulit kami dito kumukuha ng ganito. Si Mrs. dito ang mahilig eh. Adik sa pako-pako. Halo. Tawag sa Tagalog ito. Yun ang dami. Yun pa mga kabisda ko. Dami pa mga kabisda. Oh, yan. May nakuha na tayo. Marami-rami na. So dito ulit tayo. Ito yung buhay probinsya mga kabisdak. Naggawangaw eh. Yun pa oh, isa. Yun pa. Yan mga kabisdak ko ito. Yan, yan ito yan oh. Pagkuha mga kabisdak ko. Dito baliin mo lang. Tak. Ayos na, goods. At dito tayo. Nako. Bagnot man. Dito tayo mga kabisdak. Akyat tayo dito. Akyatin natin to. Dito tayo. At ayun pa mga kabisdak oh. Isa. Pero yun. Ito pa. Yun pa isa oh. Diba? Ito pa. So yan. Marami na tayo nakukuha Medyo marami-rami na. Ang sarap dito mga kabisdak. Ang ginagawa ng misis dito adobo or gisa. Ito yung lagi niyang niluluto pag siya yung nagluluto mga kabisdak. Ayun o. So gisa-gisa lang. No. Yun o. Ito pang kabisdak ko. Diba? Hayop pa to. Hayop pa to. Dagagangaw. Yan si Mrs. oh. Layo man. Kita ba? Yon si Mrs. Hingal kabayo na. Langya.
Yun. Ito yung buhay probinsya mga kabisdak. No. Yun po, isa. Ito yung buhay probinsya mga kabisdak. Yung mga taga-probinsya lang ang maaring makarelate nito. Pero masarap naman kabisdak. Try nyo. Yung hindi pa nakatikim nito. Masarap po. So minsan nga mga kabisdak, bibili pa kami nito eh. Ito mga kabisdak. Masarap dito adobo. Nilagyan niya ng ng tawag ka to, Bogs? Oyster sauce. Yun masarap. Ha? At minsan din mga kabisdak, nilagyan niya ng sardinas. Masarap naman. Try nyo mga kabisdak sa hindi pa nakatikim dyan. Masarap to. Legit. Ha? Masarap nun. Masarap mangyad. Wala na. Ubus na. Wala naman. Ito yung damo na makakain. Na puding gulayin. Di ba? May tawag dito sa Tagalog eh. Yung mga taga Bicol. Yung vlogger na taga Bicol, nakita ko yun. May tawag dito eh. Kulhay man siguro na siultian sa ano? Sa Bicol no? Og sa kuan gyud sa mismo gyud kanang Manila. Oh. Pero nasa gitawag ato katong vlogger nga taga Bicolano ba nasa gitawag ani? Tununguwa sila. Yun makapista. Ay. Muntik na ko doon ah. Slide. Wala na. Ubos na. Inubos na ni Mrs. Dito tayo daan. Ay dirim, nibugya pa ni kanagi no? Grabe lagi no? Nagsunod-sunod ko sa agi no? Wala na mga kabisdak. Nubos na. Naunahan kasi kami dito eh. Marami kasi dito nangunguha ng ano, pako-pako. Pero nakakaon na kuan og kuan, masalad. Dapuan ra. Ayoko. Agi kuan ba kanang gipakuratan sa ini tubig. No. Gisalad alamiya eh. Tangaran lang kuan. Nakakaon pa ni. Hugi. Nagdadotag si kuan. Anday. Kahoy. Labi ng kahoy ay. Wala naman tayo sa kanila. Nagdara magsamok na. Kasi na pala yan. So yun. Okay. Tag-asa po rin. Sakto na. Humok man, sayang man pod. Yan. Dami na. Yan ang sayote. Butangan na sayote. Sayote ang kalabasa. Ito. Pero nagkan. Dito po nagkan na lang. Haluan na sayote di ay. Kulangon mo gapni. Gamay ro. Kunti lang. Kunti lang. Kunti lang man ito ha.
Tapos na kami mga kabisdak. Okay. Kita eh. Ah, natusok ang kuan. Sakit man. Itusok na sunggat. Pauwi na, pauwi na. May 9 minutes pa ako. Ubusin, ubusin. Shout out kay Roselyn kanang Batoto. Day. Way tagak andro yan, day. Wala may tagak. Nasayang man. Yun mga kabisdak, lubat na yung GoPro natin. So dito muna tayo sa cellphone para pang finish. Lubat na yung GoPro natin mga kabisdak, no? Sayang. Hindi tayo inabot. So cellphone muna. Di bali nang maalog. Di bali nang maalog yung video natin. Narao. Sa cellphone klaro kayo kay dili na kay dili man good wide. You know. Dami no. Di ba? Mga siguro mga kabisdak, mga aabot siguro to ng mga 10 sako. Harvest nila. Pero yun nga lang, ang kumprada, ang bili, mura lang. Di ko alam kung magkano. Bagsak kasi ngayon eh. Pero ang mga negosyante, ang mahal. Daming marang ah. Yun o. Diba? Na kumakain kayo nito mga kabisdak. Yun o. May kumakain ng marang dito. No? Dami o. Doon sa baba mga kabisdak, daming marang doon. Doon o. Daming marang doon mga kabisdak. Kaya yan. Yan yung actual talaga na kung kuha lang sa cellphone mga kabisdak, ito yung ano kanilang talungan, yan o, di ba? At may so hindi yung kita kanina siguro. Okay na siguro yun. So yun mga kabisdak, no? Hinahaluan kasi ni Mrs. yan ng sayote eh. Yun kasi yung hilig niya. Pako-pako tapos sayote. Yan po yung hilig ni Mrs. So yun lang mga kabisdak, no? Hanggang dito lang muna ang ating vlog mga kabisdak. Dahil magkarga pa kami ng kahoy na panggatong namin. So hanggang sa muli mga kabisdak. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. See you my next vlog. Bye bye.